Mga mahuhuling lalabag sa enhanced community quarantine agad sasampahan ng kaso ng pulisya. Tutukan sa report. Nagpapatupad na ng kamay na bakal ang Police Regional Office 1 laban sa lumalabag sa enhanced community quarantine. Tama na raw ang konsiderasyon na ibinigay nila sa mga residente sa mga nakaraang linggo. Mga kababayan po natin, pasensyaan na po. Wala na po tayo ngayon nung first offense. Pag medyo nag-violate po kayo, agad na po namin kayong papailan ng kaso. Matagal na po na binawarningan natin yung mga violators. So ngayon, sa tagal na siguro na hindi nila pinapakinggan yung utos ng mga PNP, so implement na para at least na lahat na nag-violator, ikukulong na at kakasuhan. Lahat ng mahuhuling lumabag sa ECQ, sasampahan na agad ng kaukulang kaso tulad ng mga hindi sumusunod sa curfew hour, liquor ban, social distancing at hindi pagsusuot ng face mask. Lahat po ng nakapaloob sa Bayanihan Act, yun po ang i-implement natin. Kinakasuhan sir, yung magnanakaw, yung mga magnanakaw nang papatay ng tao. Dapat kasuhan pero yung mga kayo lang hindi Yung kinakasuhan, mag-aana ng buhay ng para mabubuhay natin. May sinusunod na proseso ang pulisya sa pagsasampa ng kaso. Hindi muna ikukulong ang ECQ violator dahil sa kakulangan ng jail facility pero haharapin nila ang kaso pagkatapos ng ECQ. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.